Square ruler, 45 degrees, 90 degrees angle. Di ka na mahihirapan pag salpak mo 90 degrees na. At ganun din sa 45 degrees. Mabilisan na pagsukat, hindi katulad sa traditional na eskwela. Kahoy, bakal, crosses, angle bar, tamang-tama ito. Square ruler, 45 degrees, 90 degrees, layout angle. Para sa mga karpentero dyan, idagdag nyo na sa toolbox nyo to. Laking pakinabang sa murang halaga. Naglagay ako ng link sa baba. Square ruler, angle finder, 45 degrees, 90 degrees angle.